Mga Yinians, DCB TV. Kasi maganda siya YouTube channel. Video niya upload ko. Mga Yinians, dito tayo ngayon sa Pugaro Sweet. Kung pinag-deliver din ngayon sa Pugaro, pero ito na natin para yung mga kabisado natin papalik, may deliver natin. Pugaro Sweet, papasok na dyan na yan, papasok na dyan. Tapos yung kasunod niya, Pugaro, Buer, Sagor, tsaka yung Bukig. Ito yan, yung i-deliver natin dito mga yan. Kunti lang yung Pugaro mga yan. Ito, may iba mga yan. Sa San Isidro Norte ito ang deliver to. Yung iba. Ito yan, tara na. Hello mga Yinians. Paisa dito dito sa Pugaro. Ang next destination natin is Bulag. Tapos San Isidro Norte. Ito mga Yinians. Samahan niyo po ako. Yinians, dito na po tayo sa Pugaro. Sweet yan, sweet. Ngayon nga punta tayo sa Bunlag tsaka San Isidro Norte. Ito yung deliver naman natin sa San Norte mga Yinians. At pamira pa tayo mga delivery mga yan sa San Isidro Norte at sa Bunlag. Mga Yinians, tara na. Hello mga Yinians, magandang gabi. Andito tayo ngayon sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Happy Fiesta, bayan ng Binmalay, February 2. Mga Yinians, ginabi na tayo kasi talagang ganun ang delivery. May parami yan mayroon tayong mga natira mga delivery kasi customers at around and reschedule sila. Kaya yan, ang Binmalay, Pangasinan mga Yinians, barangay Binmalay, Pangasinan. Kaya yan, dito tayo sa Binmalay. Ayan mga Yinians. Happy Fiesta, bayan ng Binmalay, Pangasinan. Ayan yung yung munisipyo ng Binmalay, andyan. Mga Yinians. Sa araw na ito mga Yinians, punta na tayo office kasi tapos na tayo mag-deliver. Okay mga Yinians, sana sa mabuti kayong mga kalagayan and God bless everyone, more power and keep safe and bye bye.